Update. Huwag kayo basta-basta maniniwala sa GPS. Kay Waze pa rin tayo maniniwala. Meron kasing diversion road. Ay, may kalabaw na naliligo. Ayan na. Diyan na pala tayo maliligo. Niruta kami sa shortest distance. Tama, shortest distance nga siya. Diversion road nakalagay. Valadyo naman. Puro rough road. Kaya doon tayo kay Waze. Mas malayo naman siya pero maganda kalsada. Ito hindi. Ayan lang naman siya. Rough road. Sorry. Yung GPS niyan, huwag yung susundan niya na. Dinali ko bigla eh. Sige. Saan yung bintana niyo? Libre call. Yes! Yes! Sana dire-diretso na yan. Ayun! Kumanda rin ang kalsada. Nakatikip din. Tuwa si Books. Alam na pinagdaanan natin. Ano yun? Ayan. Ito artificial. Ito pala yun, oh, walang tubig. Dry season po. Nasubukan ng tatag ng Isuzu. Grabing rough terrain dinaanan namin. Kaya wow, pero I think it's worth it. Ito na. Reveal shot in 3, 2, 1. Sabi nila Niagra Falls of the Philippines. Ito na yon. Pwede na. Mapunta na rin ako ng Niagara eh. Kaya incomparable syempre. Price is 50 per person. Parking ay 20. For wheel. Ito 300. Finally, R&R na kami with Francis, Renel, at si Gani. So pag nanood kayo ng River Wild, feels exactly like it. Oh. And napapaligid pa rin pa siya na maraming puno right there. Hindi pa yan yung falls ha. Man-made lang yan. Puro mga tourist destination pala, sorry. Kaya parang ang falls niya ay isa, dalawa, tatlo. Tatlo lang. Tatlong falls lang pala siya. Ayan na nga ang Niagra Falls of the Philippines. So may cottages, may small tent rental, may massage. Ito yung mga table sa babayaran nyo, additional. Of course, we just swim. Hindi namin kailangan table kasi hindi naman kami tatagal. And here it is, up close and personal na.
Tinuy-an Fall. Taas nga, no? So kung gusto yung magbangka, yung cottage going there, additional to yun, of course. Saka kailangan kayo may vest to go there. Hindi natin kami pupunta. Hindi tayo 170 per ride going there. So may best pa na 30 pesos per hour. Dapat ano pa kayo? Minimum 8. Oh. Wag na lang. Siguro now it's a good time for a drone shot. Success naman yung drone flight. Hindi naman nag-crash. Ang dami kong spotter eh, 3 eh. Kaya iwala ako sa kanila. Papanik kami doon sa layer ng fall sa taas. Makita ang liwanag masyado, as you can see, oh, overexposed. So try natin na yung shot niya, very revealing. If not, magta-try ulit ako doon sa secondary part ng drone shot. Suggest sa mga may edad doon na sa baba, at wag din yung sobrang bata. Kasi one false move, malalaglag ka, delikado. Kaya pala may volunteer. Okay. What the fudge? Sana secure na secure talaga to kasi nakakatakot. Makalawang na. So, sana may nagche-check para iwasan na yung accidents. At landslide, of course, yan lang iwas sa landslide. Ito na siya. Whew. Na. Ito sa taas. Oh my God! So 1, 2, 3 layers siya, pero meron pa doon. So that makes it 4 layers. Ito na siya, second layer ng Tinuy-an Fall.
Majestic. Ito naman yung background. Hirap. There you go. Whew. Ayun sila. Gani. Okay. Ideally, wag ka mag-vlog kasi ang tarik saka ang dulas. Wag na muna mag-vlog. Malumot Ayaw. Hindi madulas. Ito na kami sa second layer ng falls. Hindi na pala pwede pumanik doon. Hanggang dito na lang. Ano yun? Lag ba yun? Lakas ano? Nanginginig ako Dumagdagang nginig Sports mode eh. Twitchy finger Twitchy. Ayaw sa kamay? Pwede buhay. Ayaw mo na. Na-stress ako. Finally, nakapagpalipad din ng drone. Una, no GPS. Nag-sports mode na ako, then in-flight GPS para sigurado may home point. I rested everything. Yung pala, ngayon ko lang na-realize na nakaka-stress ang droning flying. Kasi aside from the people na naghihintay sa'yo, at well, yung taking the nice pictures, hindi mo makita yung broad daylight. Ideally, dapat may goggles talaga para makuha mo yung great shot. Anyway, yun si Arnel. Langoy na, malong.
last look of Tinuy-an Falls up close and personal. Ganda. Huling tingin na yan. Huling tingin ko na yan. Ay, teka, pwede pa ako mag-shower ng konti. Magsha-shower lang ako mga papi. Tapos mag-shower, nintay na ako nila. So, last look. Bye-bye, Tinuy-an. Ayun na. Going home. Tapos na sa Enchanted. Tapos na sa Tinuy-an. Time to go to the airport. Kumain lang kami dito sa Bulaluhan somewhere. Butuan Airport, of course, as usual. Car wash. Oo, 3,000 car wash. Then, diretso, yung bata, Hindi ko maintindihan kasi Bisaya. Sarap yan, durian. Kaso sobrang baho. Bumili si Gani. Bye-bye. As usual, delayed ang flight. 30 minutes. Yan na yung plane, alis na kami. Naantok na si Arne. Atok na. 8:40 na, 8:50 na. Delayed ng Uyat na. 40 minutes. Oh, pinaka-late ako. Baka alauna. Alauna ito, panigura. First class kami, Saan ka ba? Leg room. With a view. Sarap na matulog na. Time to go home. Ganda ng katabi ko. Oo nga na. Be hours. Miss Universe. Ka-seatmate ko. Nakapakaswerte ko talaga. I can sleep here all night. Over the head. Take tape around the waist. Please subscribe to my channel by clicking on the button on the upper left and on the lower right. Peace.